Good morning po mga kachokaran. Kumusta po kayong lahat? I hope everyone is okay. Everybody's okay. At ngayong umaga po, magluluto tayo ng barbecue. Pork barbecue, pero hindi sa grill. Kundi dun sa ating close pan na parang kawali. Pero pwedeng isara. Kasi medyo mas magandang maluto pagka doon. Ito gagamitin natin. Nag-marinate ako ng pork liempo. Maybe siguro 2-3 days na itong nakababad dito sa kasirolang malaki. So yan ang iluluto natin ngayon mga kachokaran. But for the meantime, magko-coffee muna tayo sa ating masarap ang pagluluto natin ng pork barbecue. So yan, sakto lang. So, yun po, samahan niyo ako sa pagluluto ng barbecue today. So, let's start. Okay, kunin na po natin ang ating minarinate pork barbecue. You know, look at that mga kachokaran. Sarap niyan. So, 3 days na siya nakababad. Luin natin. Ang ganda pa ng karne, oh. Bango. So, for the meantime, painitan natin ang ating lutuan. Okay, mainit na siya. Let's put one by one. Parang tatlo lang ang kasya dito. So, para siya maluto ng maayos, mga kachokaran, lagyan natin siya ng konting pinagbabaran. Para lumambot ng gusto siya. And let's close it. Right, hintayin lang po natin siya kumulo. Then baligtarin natin mga kachokaran. Papahiran din natin na siya ng magtimpla tayo ng pamahid natin. Magtimpla tayo ng olive oil. May olive oil pa ba ako dito? Olive oil and ketchup. Yun. Ang lambot niyan pag naluto mga kachokaran. So let's close it. Ayos. Ang dami, oh. Sarap. So, binabad po yan sa soft drinks, sa Sprite, bawang paminta. Ayos.
Perfect. Let's check once again. Ayan, medyo natutuyo-tuyo na siya. And let's close it. Alright. I'll keep you updated mga katsokaran pagka medyo nakapagluto na tayo. May finished product na tayo. Alright? Thank you for watching. Coffee mga katsokaran. Let's put our own Jopran ketchup. Pamahid natin yan. And olive oil. Yan. Tignan natin yan mamaya. Medyo maitim-itim na siya, gawa ng yan ay toyo ketchup. So, magpaisa na tayo. Sarap. Ooh. Wow, look at that. Sarap oh. Okay, let's put some more. Check muna natin to. Itong ating sarap nito. Let's try mga katsokaran. Sarap, lambot. Malambot. Manamis-namis. May konting asim gawa ng lemon. Ayos. Panalo mga katsokaran. Sarap. Perfect. Right, let's check the second batch. Yun, kumukulo na siya mga katsokaran, no? So medyo hininaan ko ng konti yung apoy natin gawa ng masyadong ano yung kanina. Yung unang lagay natin, hindi siya nakulo ang gusto. So this time, hininaan ko ng low fire tayo para mas kumulo pa siya ng matagal. Alright, let's close it.
Ayos! No? So, this will be our third batch. Siguro mga isa pa. Para magbabaon din si Mrs. Saka yung ating tanghalian for today. Alright? Alright, puputol-putulin natin mga katsokaran ng ating barbecue. Bago matapos yung last batch natin na 2 piraso. Yung lambot oh. And this is our finished product mga katsokaran. Pork Liempo Bbq. Masarap. Na natin. Sarap. Perfect. So, hanggang dito na lang po muna aking video for today mga katsokaran. I hope kahit pa paano nag-enjoy kayo sa ating pagluluto. At maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin sa pagluto ng Pork Liempo Bbq. Always take care po. Lagi po kayong mag-iingat. God bless us all. Please don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and share na rin po for more video updates. Salamat po. Bye-bye.